Good morning po mga kaibigan, ito na naman po si Pinoy Peña at meron na naman tayong i-share sa inyo kung paano bang install itong Genie Garage Door Opener. Una po sa lahat, alisin muna natin ito sa kanyang saksakan. At syempre po, atin muna in-inspection yung mga kagamitan nito kung kompleto pa itong mga nasa loob ng boxes. Lalong-lalo na po yung mga tornilyo nito at saka yung mga remotes kung kompleto ba itong lahat. Agad naman natin isinunod na alisin itong pin para doon sa kanyang arm. At ganun din po ang ginawa natin dito po sa kabila. At tayo naman po ay maglalagay ng ladder ng isa para sa ating tungtungan at isa naman doon sa ating patungan ng ating motor na ibababa. Na katulad po nitong nakikita nyo po ngayon. At isunod naman po natin na alisin yung mga koneksyon. Ito pong mga koneksyon na to ay galing po doon sa door sensor at saka doon sa wall switch po. At kung pwede naman pong palitan ito ng bago, meron naman pong kasama itong mga bagong wires. At habang inaalis po natin yung ibang wires, ako po muling humihingi sa inyo ng pabor na huwag nyo pong kalimutang i-likes at huwag nyo rin kalimutang i-share at syempre po mag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Marami pong salamat. At isunod naman po nating alisin yung tornilyong umahawak doon sa pinakamotor po. At niluwagan din po natin yung tornilyo sa kabila na umahawak po doon sa pinakamotor. At itutulak po natin ng pataas yung motor habang inaalis po natin yung tornilyo. At ganun din po ang gagawin natin sa kabila, saka naman natin ibaba ito sa hagdanan na extra. At ganito po ang magiging itsura nito pag nakababa na po. At isunod naman po nating alisin yung pin dito sa pinakadulo. At ito naman po yung umahawak sa pinaka-track niya. At ito muna ang unang-una nating a-assemblein sa ating mga parte-parte na ating ilalagay na garage door opener. At isunod naman po natin ilagay yung kanyang pulley. At ganito lang po ang pagkakabit nito, nilalagay lang po yung pin. At kung mapapansin nyo po dito nakalagay door tapos may arrow. At ganito naman po ang paglalagay dito sa ating belt. At agad naman natin pong ilagay ito sa kabila. Siguraduhin lang po natin na hindi po nakapalipit yung ating belt. Kapag naisaayos na po yung ating belt, pwede na po natin ilagay yung ating turnbuckle. Ito pong turnbuckle na to po ay habang hinihigpitan po yung kaliwa, ay humihigpit naman po yung kanan. Kapag nakuha na po natin yung tamang tensyon ng belt, pwede na po natin higpitan yung nut nito sa kabilaan. At pwede na po natin isalpak ito sa pinaka motor niya. At ilagay na rin po natin yung mga tornilyo niya at saka yung iba pang mga parte-partes niya. Unahin muna natin po itong isang bracket na to. At meron po 2 tornilyo lamang po ito.
At isunod naman po natin ilagay yung pinakatakip ng pulley para hindi po matanggal yung ating belt. At meron din pong dalawang tornilyo ito. At hindi na rin po natin pinalitan yung pinaka-bracket doon sa una dahil po nakaipit po ito sa tubo. Mas malapat po siya ng konti pero okay lang. Isunod naman po natin ilagay yung pin at syempre yung locking pin. At ganito naman po ang magiging itsura niya. At isunod naman po natin ilagay yung tornilyong dalawa na umahawak po doon sa motor. At wag po nating kalimutan na higpitan ito. At isunod naman po natin na ilagay na yung mga koneksyon. Ito po ay tinutusok lang po ito doon sa baba at saka pinapasok po doon sa butas yung mga wire. At pinalitan din natin yung wall control. At agad naman po nating papalitan yung mga safety sensor beam eyes. Kabilaan po ito na pinalitan natin. At yung wires naman ay hindi na po natin pinalitan. Kinuha muna natin yung height niya na 6 inches. At nag pre-drill muna tayo para doon sa ating screw. Saka naman po natin sinecure ito ng dalawang screw. At ganun din po ang ginawa natin doon sa kaliwa o kaya sa kabila. At ilagay po natin sa normal operation ito pong belt carriage. At atin na pong isaksak ito. At yung atin naman pong wall control ay kailangan pong naka-on na ganito. At kailangan naman pong naka-on yung ating LED doon sa ating safety beam. At kung paano iti-test po ito, linalagyan po natin ng kamay o kaya na-block po natin yung in-between. Saka naman po natin i-program yung up and down ng ating pintuan. Matapos naman po nating i-program, saka naman po natin i-test ito ng i-test. At syempre ganun din yung function ng ating beam. At wag po natin kalimutan na install po yung ating backup battery. At syempre naman po wag po natin kalimutan din yung pinakatakip po ng ilaw. At yan lamang po at marami pong salamat.